Grabe! Hi mga kapatid! Nandito na naman po ako ngayon. Samahan niyo ko, mag-unboxing tayo ngayon. Grabe, sobrang sabik na sabik po akong buksan ito sa kita sa inyo. Actually, kadarating lang po namin ng asawa ko. Binili namin siya. Akong nagbayad. Actually, akong nagbayad. Pero sa kanya galing yung pera. Diyos ko! Sobrang tuwa-tuwa po ako. Tara, buksan natin siya. Samahan niyo ko. Yeah. Ito muna yung una. Jaran! Next is ito. Tingnan natin siya. Wow! Ayan, guys. So, alam niyo na ibig sabihin ito. Para saan ito? Alam niyo na. Yes! Ching! So, start na tayo mag-bake. Ayan. So, ito yung pinaka-the best. Diyan! Natin yung actual na laman. Ang ganda. So excited na gamitin siya. Para ma-share ko sa inyo how to make a pandesal. Yes! Sabi, pag magbubukas ka daw, hindi naman siya ipin. Yay! Jaran! Ang ganda! Mahal ko ang ganda. Guys, o diba? Meron siyang measuring cup. Alright. Yes! Ang ganda! Ang ganda talaga, guys. Tsaka maganda yung brand niya. Joseph. Look! Anong laman niya? O, diba? Tapos, meron na siya mga measuring. Meron siya mga sukat. So, ang ganda niya. O, diba? Ayan, o. Meron siyang strainer. Diba? Ang ganda ng color. Yes! Meron siyang strainer. So, and then, a biba. Okay, yes. Pwede na tayong gumawa ng pandesal, guys. Yes! Siyempre. Para sa inyo. Kaya, gagawa ako ng pandesal. Thank you, guys. Thank you for watching.